Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-subscribe mo na yan at huwag mo kalimutan pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung ako ay mag-upload ng video. Dahil wala kaming magawa sa bahay ngayon, may napag-isipan kami na gagawin itong 100 uling challenge. So, ayan na siya. So, hindi na natin patagalin to. Gagawin natin ang 100 layer challenge. Layer 1. Kaya natin to guys. Ayusin yan. Layer 2 na to guys. Pumapasok yung uling sa ilong. Sa ilong. Layer 10 guys. Layer 10.
Talaga sa galawin to. Yeah, 14. Dito na lang magtatapos ang ating vlog, guys. Then,